Oh, ako mag-ora. Ay, nanawa ko lang sa utar ba? Ito na sa tuwa. Ayo, Ruby. Anak muda. Walang mana, aku dari kamu pulang ke sana, aku rumah kakak. Anak muda. Sebenarnya aku besok malam yang jual, gimana ya? Karena mana orang mati itu. Terus gimana punya nomor? Nabuhay pasahat kami, siya sinama ni Burunte itu hamna, sobat tulang nila namin. So, meron pinagkwento ay maroon namin. Si Titi matok si Gopal, urong na yun sa tulungan. Umiso sa diyape, sinama ni Burunte na buhay matulas sa amin o ako na sa tulong namin. Sa igulang matok pinasunan. Tawag tayo na kung nakapos. Kalau
Jadi